Magandang umaga mga idol. Tutorial tayo in building wiring. Pang mga kagamitan na kailangan mong bilhin. Una, circuit breaker. Pangalawa, itong flexible hose. Wire. Saka itong junction box. Ito yung junction box 4x4. At saka itong utility box. Yan. Ito yung mga idol na kailangan. Kasi sa ibang mga kabaro nating electrician, pag sinabing ilaw, automatic agad sila ng desisyon na 2.0, number 14. And then sa saksakan o CO, convenience outlet, mag-desisyon ka agad na kailangan po may design. At saka itong circuit breaker natin, hindi po tayo basta-basta maglagay na automatic agad. Pag mabahay na maliit, yun, automatic agad, 20. Hindi ho. Kailangan may design. Kailangan i-consulta natin sa mga licensed electrical practitioner. So, sino ba sila? Yung mga graduate sa TESDA. Tsaka pinakamainam, yung PRC license holder. Doon sigurado tayong papagawa doon, idol, kasi nakataya yung mga lisensya nun Kailangan nakababa yung breaker. Safety first, ang tawagin. Pero kahit alam nyo na wala ng kuryente, nakababa na yung breaker, dapat isipin nyo lagi para safety tayo lagi na meron pa rin kuryenteng dumadaloy nito. Para doble yung pag-iingat natin. Hindi tayo basta-bastang pag sinabing wala ng kuryente, yun, hawak ka na ng hawak dyan. Dapat lagi mong isipin na kahit alam mong walang kuryente, binaba mo na to, meron pa rin kuryenteng dumadaloy para lagi kang safety. So itong wire kong ginagamit, idol, color code yung tawagin. O ito, yellow, tsaka black, itim. So, kailangan tandaan mo to. Ito yung line 1 natin, line 2. So, ang supply kasi dito sa Maynila, ang ginagamit dito is line to line. Probinsya namin, line to ground. So, yun, alamin din natin yan sa sunod na video. Kung ano yung line to line at saka line to ground. Umpisahan natin. Ito yung wire na galing sa breaker. So, babalatan ko muna lahat, idol ha. Yung dilaw, line 1. Yung itim, line 2. So, line 1 muna tayo. Line 1, papasok ho dito sa line 1 din ng papuntang switch. Ito yung papuntang switch natin, mga idol. So, yan. Dito, ikakabit nyo. Line 1 to line 1, pupunta sa switch. Yan. Splice nyo dyan, idol. Ikutin nyo lang. So, kailangan mahigpit yung pag-splicing nyo dito. Kasi, iwas lost contact. Pag nag-lost kasi yan ang tendency ng sunog. Tutulan nyo konti. Tupiin nyo yung dulo. Ayan. Yung tape, dito mo na mag-umpisa. Pag ganon. So, yan. Kayo nang bahala kung ilang ikot. Dito sa dulo, tupiin yung pag ganon. Para hindi yung mapasukan ng anumang moisture. Dito naman, idol, sa mga itong mga pinutol natin, dapat mahaba. 6 inches yung nito yung standard. Dapat mahaba. Alam mo bakit? Kasi pagpasok mo dito, makapwesto ka ng magandang pwesto. At saka kung meron mang troubleshoot, sa sunod na pwede kang putol rito, meron pang madugtong. Yan ang purpose na. Papunta dito sa switch, ito yon, line 1. So kukunin natin yung switch. Itong switch na to, single switch lang po ito. Ito dito sa isang butas. Meron namang ibang switch na dito yung butas. Ito, magkatabi sa akin. So dito, itutusok ko to yung isa. Sa line 1, ito yung sa pasok, higpitan. Yan. Kailangan mahigpit mga idol para hindi maglulos. Yan. So, paglabas ng switch, yung line 2 ng switch, ito, kakabit rin natin to dito. Yan. Dalawang wire lang to paglabas ng switch, yung line 2, pupunta na ito sa line 1 sa ilaw. Ito na yon. I-splice din natin. Ito. Same procedure lang din. I-splice mo rin.
Ito naman yung tinatawag na receptacle. So, yung labas sa switch, line 2, pumunta ho sa ilaw, line 1. Ikabit mo yung dito, line 1 sa, tingnan mo rin yung gitna. Ayan, gitna Ayan. Tapos, screw mo. Higpitan mo siya. Mga idol. Pwede rin namang pahulay yung mga device mo ikamit kung sanay ka na. Paglabas ng line 2 galing sa ilaw, ito na yung babalik dito sa line 2 ng papuntang breaker. Ayan. Ito dapat double check lagi mga idol para sigurado ka. Line 1, pumasok sa switch. Ito, dilaw. Pumasok dito. Paglabas, line 2, diretso na sa line 1 ng ilaw. So, paglabas ng ilaw, bumalik mo siya dito, diretso na sa line 2. Complete circuit. So, yan. Tapos, baluktutin mo siya dito. Yan, pasok. Yan, pasok na yan. Sa naman? Sa CO, convenience outlet. Saglit lang ito mga idol. Kasi diretso na to Dito, line 2. Yan, i-splice mo rin siya dyan. Yan. Mga idol, ito na yung sa convenience outlet. CO. Ito. Diretso mo lang to sa itong dilaw sa line 1. I-splice natin. And then, yung line 2, dito rin sa line 2 ng sa papuntang breaker. So ito, ikakapit natin yung single lang to CO. So gagawa rin tayo ng video kung paano magkabit ng 2 gang at saka 3 gang, yung tatluhan at saka dalawahan. Ito, single lang muna. Kasi maghahanap ako ng So dito, itong 4 na butas mga idol, yan. Ibig sabihin, itong dalawa, same lang, magkaparehas lang yung contact nito. Tsaka ito. So, kailangan, tikisan ito. Kahit saan. Kahit dito ka or dito. Gagana yun. Huwag lang yung dito, kasi short yan. Kailangan, tigisa dito. Kabila. Ha? Okay. So, sasalpak mo lang. Tapos, yan. Automatic na mag-ipit. Hindi na yung naka-screw. Ayan mga idol. Tapos, ayusin mo lang dito sa box niya. Ayan. I-screw na po yan. Pagkatapos nito, ano bang dapat gawin? Double check. Ito. Line 1, dilaw. Pumasok ko sa line 1 ng switch. Dilaw. Paglabas ng switch, itim. Pumasok dito sa line 1, papuntang ilaw. Ito. Yung sa gitna. Gitna nito. Labas naman ito, na itim. Ito na yung line 2. Papunta rin dito sa line 2 ng breaker. So, dito sa CO, medyo madali lang kasi line 1, line 2 kagad kabit. Yan lang. So, yan mga idol. Lagyan yan. Ang kagandahan kasi sa mahaba nito idol, makapurma ka kung saan yung gusto mo. Kasi kung maiksi lang po, hindi mo kayang yun. Pasikot-sikot kung saan gusto. Yan. Tapos may takip to idol Wala lang talaga akong takip. Meron takip nito. Nabibili rin sa Yan. Kailangan takpan to para hindi mapasok ng mga daga o ano man para hindi mangat-ngat. Ito. Ito yung tester ko idol. Multi-tester. So may settings po dito. So ito may off. So ano bang settings nito pag wala pang power? Wala pang supply na kuryente. Dito tayo sa ohms. Yan. Set nyo lang sa times 1,000. Pwede rin. Ano bang i-check natin dito? Continuity. Ang tawagin. Kung meron ba siyang continuity. Ayan. Check muna natin. Short muna natin to. Ayan. Pumalo siya. So, ayan. Itatapat nyo lang to dito. Sa dalawa. Itong pula dito sa gitna. Pwede magkabaliktad na doon. Kung papalo yan, ibig sabihin, mali yung wiring nyo. Shorted sa ganyan na wala pa akong ginalaw. Pero kung sabihin, okay yan. Walang yan. Walang short circuit. Tawagin. Okay yan. Walang short yan. Walang palo. Ayan. So, ngayon, susupplyan natin mga idol. So, ano bang mga wire na gamitin sa line side? So, dapat pa rin design yung 8.0 ang supply. So, mga household lang ho yun. Yan.
8.0. Pero kadalasan nakita ko, mga undersize talagang ginagamit. So, ano bang disadvantage ng undersize? Once na maliit yung wire mo sa line side, tapos marami kang appliances na ginagamit sa bahay, mag-iinit po ito. So, masusunog. Problema ho yun. So, dapat ho talaga consult the electrical practitioner. Yan ang pinaka-safety niyong gawin. Huwag basta-bastang magpagawa. Before tayo mag-energize, siguraduhin natin, tatakpan natin to. Kasi ito pinaka-importante. Kompleto na po. Tapos lagyan po natin ng bulb. Ayun, yung bulb. So yung mga bulb, huwag mo masyadong pihitin ng sobra kasi malulos yan. So yan. So anong dapat gawin? Switch on the breaker. Ayan mga idol. So ito, testing natin. 1, 2, 3. Ayun! Magana siya mga idol. Patay. Ayan. Yun. Okay, hanggang dito na lang mga idol. Sana may natutunan kayo sa ginawa natin. So, comment down below lang kung anong gusto nyong tanong sa akin. Subukan natin sagutin yan. Tanong lang kayo dyan sa baba. Sa comment section. So, shout out mga Saudi boys. Jerbals, Kokoy Balansa, and Junjun Quezona. Ingat kayo dyan lagi mga kapatid. Maraming salamat at God bless us.